Useful words, phrases, and sentences. It's raining again. Umuulan na naman. It's getting dark. Gumagabi na. We're eating. Kumakain kami. Hand it to me. Pakiabot nga sa akin. Is there any sugar? May asukal pa ba? Is he back already? Bumalik na ba siya? I'll call you back. Tatawagan kita ulit. I'll go there tomorrow. Pupunta ako doon bukas. I think he'll come. Tingin ko darating siya. I like your smile. Gusto ko ang ngiti mo. Your parents are here. Nandito ang mga magulang mo. I like all of them. Gusto ko silang lahat. I'll just walk. Maglalakad na lang ako. I told him the truth. Sinabi ko sa kanya ang totoo. I don't have a car. Wala akong kotse. I walked alone. Naglakad ako ng mag-isa. I believe in you. Naniniwala ako sa'yo. I am grilling a fish. Nag-iihaw ako ng isda. This is our dinner. Ito ang aming hapunan. How was your night? Kumusta ang gabi mo? I slept well. Natulog ako ng maayos. Turn on the light. Buksan ang ilaw. Read a book. Magbasa ng libro. Create a checklist. Gumawa ng listahan. Eat healthy. Kumain ng pampalakas. He is greedy. Siya ay matakaw. He drank fast. Uminom siya ng mabilis. He burped loud. Dumighay siya ng malakas. I want to scold him. Gusto ko siyang pagalitan.
He's very drunk. Lasing na lasing siya. I can't resist him. Hindi ko na siya kayang tiisin. Let's ask him. Tanungin natin siya. Forgive him now. Patawarin mo na siya ngayon. He is a good man. Mabuting tao siya. Thanks for watching. For more videos, don't forget to like, share, and then subscribe.